Nangangalawang ng mga kulungan, lumang pintura, function hall at mga pasilidad ang tatambad sa mga bibisitang turista sa loob ng Albay Park and Wildlife sa Barangay Bugtong, Legazpi City. Ayon kay Dr. Franz Colombo, 3 dekada na ang pasyalan. Taong 2015 nang una itong isailalim sa rehabilitasyon. Aniya, bukod sa pagbibigay ng masisilungan sa kanilang mga alagang hayop, malaking tulong sa turismo ng lalawigan ang parke, kaya panahon na para muli itong i-rehabilitate. Yung iba na hindi talaga nasama nung first rehab niya, talagang luma na, and syempre, magiging hazardous na rin sa mga visitors, especially yung Albay Park and Wildlife. Siya lang yung nag-iisang rescue center dito sa Albay and sa buong Region 5. Actually, tayo yung pinapadalhan ng buong Region 5 ng DNR ng mga rescued, tapos yung mga turnover animals nila, mga confiscated animals around Region 5. Kamakailan lamang nang maaprubahan ang ordinansang isinulong ni Albay 3rd District Board Member Wilfredo Marunilla Jr. na ma-rehabilitate muli ang parke. Sa ilalim ng ordinansa, kasama sa mga aayusin ng entrance, lagoon, comfort rooms at kulungan ng mga hayop. Kailangan talaga na na mapalitan na yung mga structure, saka yung angkop sa certain species per enclosure ng animal. Kasi yung iba, kung mapapansin nyo, lang siya, yung simple lang na parang squared or box type na cages. So gusto namin sanang with engineering office na mapalitan yung mga designs and at least ma-modernize, like sa food court. Gusto namin sana siguro lagyan ng mga glass para hindi naman siya very open, saka ma-repaint. And then yung covered court, ang plan namin doon, maglalagay din ng yung pickleball court para magamit din, at least dagdag din sa income generating yung project nitong park. And then yun, para at least mas magmukha siyang makahabol sa itsura sa ibang mga parks din dito around Albay. Sisimulan ang pagsasaayos ng parke sa susunod na taon o sa ikalawang quarter ng 2026 at magtatagal hanggang sa 2027. Sa kasalukuyan, pinag-uusapan pa rin kung pansamantalang isasara ang parke sa simula ng konstruksyon. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Angeline Dagta.